few weeks ago mga soy, may kain sa Kenmi, may kinis siyang tagislalam, penginis de kay bat. Ito may sira itong kain, itong rubber niya kay bat lulul ka rin ng gas pag makasindiya. Nya kaya dry bat kaya pa toke, king yun day, at ating aparte itong magto. Dalami again yun day, kaya pakasa niya kasi makatao na po tapagawa tayo ka rin mekanikong tamang kilala. Kapalan dyan mo po, tabigla na naman madli. Nadala ko na rin tayo. Balik kayo nitan dito ang parts. Kaya nitan din kaya ba 2 weeks kaya 2 weeks bayo kay kwa. Iniikwa ako na eh. Kanyang martis. Tangabengi. Anong milyari. Nagbalik yung dagis. Yan o. Kininis na naman tang kini. Pero may tuloy yung sira. Yan. Kininis na. Pati tangking wiper may sira yan. Kaya nalulundan ng kini tayo. Eh ba't? Yung gawa ko solusyon, bubulos ko niya yung aso. Pag bengi. Pati habak, bubulos ko niya mo rin. Mama ko kaya mo kasi ngayon niya. Kilong keta. O ini o. Ini yung gawa ko may itong solusyon. Babalot kaya tang kanita elal milog siguro nung buride mang kinisan din dagi sini medyo mag-take time makinis nung aso bayo la bayo de akinis apansin na no rin kaya wala na akong nakakit masyadong taklage ni taklanan ng dagis kaya palagi ako yun mumunta mita ko tanay kay aso kaya observe tayo pa si bayo pati lako ko pa yung taklangan pag mila ko na yung taklangan por sabi na yun mo malagay ngayon isa yung magpabanda tamo rayat papakot sa chawin birthday na ng taon na kanda rin tatamat tsaka magbalik ko kayong dahil ko check up ko magbalik ko kayong check up kaya rin na nito birthday check up ko kayong kayong Holy Trinity uling itapin di kapati liver kung yun okay na lang ang resulta matas kung bagya cholesterol lampas siyang 7 207 yan, 207 dapat below 200 ito puri kaya mong ipagit kayong doktora baka nito namin na-recommendaan ng panulong kung may itong problema ko kasi kaya ko nitatas ko presyon ako na po rin check yung presyon ko yung pag sinek kaya magpanik ko magpakutan ko balang may pagit ko makanya na kasi ako niya agad doktor sana pala siya ng presyon kamo sa okay na ako kayong fatty liver, pwede na akong mga mag-ICC pero miwas pa rin talaga so nabingi pa mo may mag-ICC kaya yes ay nakita na po ito yes ay ito na kayo ng Holy Trinity magpila tama sana ito ng doktor pangatlong punta namin na kayo ni kanila yung nalawing doktor ito na yung ating emergency ayun mga tol wala naman yung doktora wala so babalik naman tayo kapag available kung kailan tayo available o kailan siya available